Hi guys! Welcome na naman sa panibagong tutorial videos. For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-customize ng countdown gamit ang ating KineMaster apps. Pero kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, kindly consider to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga tutorial videos. Pero bago yan, pasok! Intro! Hi guys, nandito na tayo sa ating KineMaster apps. So, una natin gagawin is gawa tayo ng background. Pwedeng black, kung anong gusto nyong kulay ng background. Pero napili ko is white. Yan. Tapos pindutin mo yung picture na yan. Tapos itong vignette, i-enable mo lang siya. So, ganyan. Tapos, punta ng layer, ilagay mo na ngayon yung countdown na numbers. Depende sa'yo kung gusto mo hanggang 10 countdown, hanggang 5 lang. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Tapos, pili ng kulay. Depende rin kung anong kulay yung trip mo, gusto mo, yan. Tapos, font. Pili ka ng font na medyo may dating. Ayan. I-resize mo lang siya. Tapos, same procedure. Layer, text. I-overlay lang natin siya. Ayan, ganyan siya. I-overlay natin. So, yan. Pwede nyo na siyang i-play ngayon. Itapat ko lang. Tingnan nyo. Yan. Ganyan kadali gumawa ng customization na countdown. Tsaka kung gusto mo rin, lagyan mo siya ng sound effects na meron siyang nagka-countdown. Dapat may naka-download ka na rin dyan na sound effects na ganun. So, lagyan natin ng kasi mas maganda, meron siyang sounds habang nagka-countdown siya. So, yan. Parinig ko sa inyo. Yan, diba? Mas maganda na meron siyang sound effects na ganun. So, dapat nag-download ka na ng mga sound effects dyan. Tatapat ko lang. Ayan, ganyan lang guys kadali gumawa ng customization countdown gamit ang ating KineMaster apps. So, kung satisfied ka na sa nagawa mo, pwede mo na siya ngayong i-download para magamit mo na siya sa mga vlog mo. Pindutin mo yung share button. Then, export. So, antayin nyo lang siya guys mag-download.
Ayan, okay na siya. Check natin ulit. Play natin. Ayan, goods na yan guys. So, kung nagustuhan mo yung ganitong tutorial, comment down kung natry mo siya at nasubukan mo siya. Diba, napakadali lang. So, see you next video guys. Peace out. God bless.